Kasundas, ang ticket is 100 per head. So, 3 may kabuo. So, ta. Percenta raw ang kay senior citizen. Lagi mo lo, 80 ralo kay senior citizen naman. Dahil bintahan yun ng tiguang ata. Imagine mga kasundas, ingana na ko no ang baby Tarsher. Ang nanay Tarsher is ingani. Pero ang mata. Ang lolo Tarsher is nas nagkunit sa camera. Ito sa baon doon kay mahal ta. Hello, good morning everyone and welcome back again to my YouTube channel, Juju's TV. And dyan ni ataron sa Bohol Tarsher Conservation Area. Dahil mga isod nga to kay kanang makita ninyo unggoy nga gamay. Aga ko unggoy kong dako. Gorilla. Kita na mag-unggoy dako. Kaya pa mo kita unggoy gamay. Ama mapakiton. Tara guys, kay ato mosod ni Darhe. Kay aron makakita mag-unggoy gamay. Tara pa dali na ha. Muna ginaingon nila ang legendary sa kanang Bohol nga unggoy may usas mga nailado ang Bohol gumikan na ning unggoy gamay. Kaya ang ginatawag nila ang Tarsher. So, ano na mo kay atong ngatoon ng Tarsher atong ila-ilahon ug makakaila baka sila naho. Kaning ilang namas lolo kikoy sa inyong likod. Sa nagkubot sa kamera. Muna magawang sa tanang unggoy. So mga kasunjas, tanak atong panan. Lo, are ka na bilong lo. Oo, 30 raw ko kay na discount. Are kung mabatan on man may. Mga kasunjas ni ata sa Tarsher DTPC. Bohol Tarsher Permitted Corporation, Deli Aurora, Bilong, Bohol. So, mga kasunjas, ang ticket is 100 per head. So, 3 may kabuo. So, ta. Percenta raw ang kay senior citizen. Lagi mo lo, 80 ralo kay senior citizen Dahil naman. bintahan yun ng tiguang ata. Kaya minting mag-una. Picturean, alo, dari lo. Medyo nalaman dong. Nakuha ko matalo. Okay, smile. 1, 2, 3, 4. Kanang video ano. Thank you. Daaralo. Picture I love Bohol, Dad. Not so close, please respect my personal space. Oh. Ano, English Me, adong. I'm not school. Hindi ko kasabot doon yung tawag in English. Yes or no, radyo yung tawag. Ang nasaktan. Nadagang Tarsher sa silo. Unggoy lo. Daghang toucher dire. Ang mga kaliwat. Tojok ka na rin. Ano yung sila mo ko? Ano mo sila mas mga tao. Panso kay manguloy, rapod sila no? Territorial at mga turtle sir. Kung sila territory, wala yung territory. Ah, Stay na sila. Within the area, dili na sila mobile as long as hindi sila ma-disturb ng kapitan. At the same time, nocturnal sila, active na sila during nighttime. So makita sa pagkaon during nighttime lang. So daytime, mostly makita lang sila nga matog dun sila sa mga kahoy. Ah, balay dahil sila. Oo, niya dili mo ray sila muna bako. Ang gabi. On dyan. Kanang daytime, di ka na sila mag-move. Kay blurry man nilang pananaw. ah, Wala naglulog. first
Tilan karon pa doon ko na sa yun. Ambak sila 3 to 5 meters. Gikan sa 3 ba sa lang 3. Eh, Hmm. grabe. Ginadat on tarsier, mabot na ito 5 inches, which is palm size. Ang bata mo ng palm size, baby size. Eh, grabe. Imagine mga cousin sing ano ra kuno ang baby tarsier. Ang nanay tarsier is yung nanay. Pero ang mata, ang lolo tarsier is nas nagkunit sa kamera. hindi sa ba undo kay mahal ta. Ikaw na mataabol ka na bataan eh. May bread na din. Ikaw mo bread baka. Dahil ko slice bread ito. Pag-umang yung bread, slice bread mong ginaham. Yeah, unya, Malita ka dyan dyan. lahat sila meeting season sa ilahang pag-pre-lang. October, kasi naman na meeting season. Naday sila. Phase na sila into May 5 Kadali na sila mag. Kadali magpahimo sa ilang lawas nung kalipay. Sali ba? Murang igor ang gatusik-tusik. Sila di uwan naman. Ngit-ngit man yung lugar hati undong. Mas nagmamul to sa unahan ha. Uy, kuya, wala din na sila mainom mag-milk-milk eh. Hindi na sila gatason. Birds try na gina. Daghang mga mahogani no, mga kahoy, mga namin ng lugar na di sa mga kawaginit. Pag sila ikuan din. Yung ma'am, yes ma'am. Ang klaro lo. Ang butay lang yung Ano na. Kasi. Gumaya no. Yeah. Gumay nga unggoy. Noon sa panagihangat na magagmadron dong. Gumaya. Noon akong mata. Sila na yun, alisalo kay. Mura na magta-pam. Kita naman ay tao na niyon dong. Sa feeling mo, yaktig daytime. Dunggan. Tangkag. Apa to? Kuligro na rin Ano klaro? Gamay niya, dagang sa tutoy. Gumay Saan ka nga. kung pagtutoy sa anak ang gamay na lang? Alam mo, Ito no. oh, inyan po. Ito sa na. Hala, cute, cute. Tarsim. Dara. Thank you. Bigyan ano yun? Ninja Kuy, di ay ang kaloka. Hala, oy. Lalo daw, tarsier. Ginawa ko. Aginang mata. Unggoy gamay. Natawag ko no na. Hindi lang sa matog kay magbukag mata. Kung nga matog, Nag-joke ra bang good na. kung nga matog, magpijang na. Hindi ka magsaba-sabaan yan doon kay managan ng tansin na to. Kuliras na kadako na ba ng kuhan.
sa ilhanan og laki ba sir? May bisong. Kani na sila ikuan. Talaga. ah Hi! Cute! Cute mo. Ang cute mo. ay yung lurat tag yung mata. Na sa pilok. Alam ni tanaw sila Wala mo. pilok na. Aw lagi pa kay mo mag-arang linaw. Usay mo bling na. Mura na magway na ang kulos sa mata. Usay gani. Show me your kuan, cute eyes. Hindi nakasabot og in English. Tanaw Binasaya gidang ako no. idang kuko kay tuan. Lingin. Ay na tigilok-ilok. Ulit ka. Lingin. Kuan kay magpunggor man. Hello. Ana jud na sila sir, di na siya mobalhin. Lakaw na sa gabi man. Diya mo balik na pod. Gabi Ah, ira mo na ikaw. dyan na itang Pinoyanan. Oh, muli sila buhok siya na. Og mag-uwan ana jud na sila. Oh, kanang gas. Ah. Kul ka sa Mabasa sila. Tapos may utang na daon sa. Pwede ko na sila mo kasi Na kuya Wakajo. Hi. Cute ba jud ni Jo? Kana di na na-tarser. Palalo. Kani siya sir, di ani na. Hi, Tarser. Kani, o di pa man. Hi. Hi, hi. Unsa may pagkaon din nila? Nanti mo sir, Timos. Timos. yung deliver ng mga bata. Itsa ra naman na, itsa na sila ra koy. Magdako. Sila ra mo kuha ni ibigay. Sa ato pa. Patay na tong Timos. Buhi uy. Sila mo kaon ng patay. Ah. Sus Ginoo ba ni? Kaya maglakaw-lakaw magabi eh. Tagpo sila. Tagpo tayo nila pagkaon. Ala. Sa na ijang pad kanang dili lagi plastike nga. Pupilit. Pilit, may damay mong pilit. Hindi dapit sa ato. Mo dagi sila kumanta. Pila na ni katuig nag-operate ning danhe. Kaya na sir, magtulog. Buti nagbuwan na sila. Bata man pagkita sa inyo. Unsa may lang tingog may wakwak. Set na sila. Malinis sila. Ah. Di pares mo unggo juga. Ganun. Sila tag-sar. So daghan pong manganhe danhe. Karon sir, gamay. Gamay to. Bago pa mo nag-open, pre-open. O pag deliver. Daghan mo daning kuan, kro mga kuan. Ano ba sir, mga 40 o 40. Ang normal. Pila naman laman mo kabutan. Limar. So dili ka regular danhe. Daily wages ha. Gamar na ijong ngani magtrabaho magbantay og mag halahay ahay. Og way tao ana lingkod-lingkod. High maintenance kay ijang kon uk ka na. Aw sana. Cockroach. Di ka ng Timos. Crickets. Uman na og naay kuan ningaron makuan matangkag ilang daunggan. Kadungog mo na sila. Pininugan. Dahiyawa. Ano ba siya masuk anon man usig maglurat ng mata. Nganong gibutangan man ning mga inganing kuan. Ganun sir. Oo. Post-post. Ano yung murag sigadong mo ni. Para sila matupog. Ano ba? O panguman. Butang ang dali pupot eh. Screen. May mata. Ang kaluhan ni kuan. Lasing. Sa mo. Adok ni has. Kasagara mga anhidan eh, mga foreigner. Sir, printer mga Chinese. Kasara. Mura dapat may foreigner. Ikaw pila sa mga. Kalingganis ka. So, ikaw na pudlo. Wat na pala eh. Og kato last week dito ko nagkastan ako na talaga. Salamat. Pag mag-breeding na sila,
Bay, kon po bay, kanang murag mag iro anak. Bukod-bukod na sila. Ginugan na yun sila. Mura def. Kariyo kayo na magiging mga pilar ka. Ikan na, ihit na. Dili ano din. Mana, buwag kayo na. Yawa na no, murag Pas 15 kayo pa. out ra. Pas. Yawa na. Gamay ra ning area dani pila ra yuri. Sa ato kasi sa kato, isa Ako, hanggang sa sira mo ba na ito kay mawalan mga tao po na ito. Bukan. Hindi yung distancing na tao ba magabot. Mga nilang ipagkakaan. Sunapan din ang pagtutunan ng mga tayo. Paano din sila na po. Sa karong kuha na kay minus pag kuha no, mga mga Pugnawag tanan po. Mahorman, kita ka kusam. kani na ko sa una, daghan man to sa una. Ato. Pila na kay istorya ko ah. Ako na sir, apil ato sa briefing. Ako na yung pila to dam, 16. Ora, 16. Pero ini ani sa viewing. Dako day, no? Ato sa breeding area dako to. Ako sa pagbawa pa buon. Sa ato kay sa gatos, kada tuig na ko. Ang silbing pa. Sa na. Mabay. Anak. Ako bayran pa usar may anak na upuan sa ako. So di sa tayo kasana yung pinsa. Ugay mo sa pasay po. Isa-isa ka na isa rin. Sir mahimo. Kay 6 months na magburos. Kay 6 Basin polos na sila mga tiguwang bay. Kasi magkuha man na magkinahanglan pa nag-robos ba? Yawa din no, kaysa usa ka tuig usara. Usara ugay ka sa ayo. Apa? Ti ba? Og na tao pa na sus kanang usa ka tuig daghan nagnahimo. Labi nagkaloha. Nga. Siya mo nang magkain na magbirada capsule. So, gano'n ako. Birada capsule. May tungahay gano'n. So, Lo! Nakamute si Lolo ron. Mag-isipan. Ato naman nakita ang tarsier sa kuan ko no kanan ay naka-braid pa ag uban. Di sa nato nga tuon kayo sa mahadlok na kay dako ra ko. Nag-date pa gano'n. Nag-date. Yan na may guri Di agi lang lolo unsa man sila ko dagang lolo. So, ayun na lang ko mga Johnsons nga salamat sa inyong pag bye-bye sa atong mga video. At ang iag nanamato na pagmislang lugar kay ma-explore taron sa Tibok Bohol. Tara! Dalo, bye-bye dalo! Bye-bye. Bye-bye mga Kajanjans! Thank you so much! Bye-bye anak. Oy, Lo! Nagkagang mga umpigag mailo. Nasabi ko. Dagang mga souvenir o pulos tarsier. May mga koan. Tapos sila yung mga t-shirt. Yeah. Ada. Ang pitaka tinggal namay pitaka na ko. Ya. Nagano sila mga souvenir. Nalahi na dyan na. Mao. Piktuhan dyan no? So, dagan sa mga souvenir item. Pakitaan dyan na ah. Pwede na ko na mamamahal ko sa hingapin na. Lo, dagi mo pa. Lo. Ay, pan. Sarap. That's it. Okay ra ma'am? Okay ra day? Hoy, tama nga mo kanahin. Pasti lang. Mura maglaay akong vlog ron nung kaya wa man ta mga tawag. Kasi na-discover man po na tawag na dahil. Tingnan na din ang unggoy gamay lo. Oh. Ah, Naliman ka nga kaning mga
Darag mata lo. Di, Para bada-bada magbay naman pagduib daw. ning mata ha. Moto kag sa kausa sila sa katuig manguwag. Kuya wa sila kay di man manguwag og kadaghan. Di uwagan. Ano sila din hingay no magbira na kapsul. Kaya ang tao pa hingay no panagbira na kapsul. Grabe. Diretso. Pugnan pa'y baha. Medyo na ilang dahon no kay di dun malaja na. Hindi, mga tunata kayo, mga tunabutas na yun. Yeah. Shout out tayo mga ka-John-Johns ng akong background. Maraming kami ka-shout out kay Beethoven Gotham. Watching from Jeddah, Ding Nerosa. Okay, may kami ka-shout out kay Ma'am Deng Nerosa. Ma'am Deng Nerosa from Jeddah. Okay, thank you so much. Thank you. Another shout out, may kami ka-shout out kay Salvador Golosino. Wow, kalami sa Bohol, lami. Nahimo ang Diyos Sir John pag-diet. At panting na general si Awan Diyos may korami. Ang mo kanunay, God bless! Okay, daghang salamat Sir Salvador Golosino. Okay, thank you so much. Another shout out, may shout out kay may shout out kay Emilia Llamazares. Okay, thank you so much from Emilia Llamazares. Namin na kukuba ng ka may kubaw idol dun TV niya mais bugas ang loto dito ang namin adjud kung kanang humba kanang ka lagi mo tanga kubaw kato pa ka kuan. Yes, lindot ka adjud ka lang pero mo sa na ho. Thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out kami shout out kay I Need You. Oh yes, pa-shout out po lodi sa akong mga relatives diya sa kampo, Pagahat, Alicia o sa akong family sa Katagdaan Pilar. Salamat. Okay, may shout out sa pamilya ni or sa relatives ni I Need You sa kampo, Pagahat, Alicia among silingan nga Mario. Okay, o sa isang pamilya sa Katagdaan Pilar, Bohol. Okay, daghang salamat. I Need You. And again, I Need You. May shout out. I Need You pa shout out Lodi watching from Cyprus. Okay. May shout out kay I Need You nga naa karon sa Cyprus. Okay. Ang nagtabang na ho sa na-reach na ho ang ako ang 1K nga subscribers is naapod nagtrabaho sa Cyprus. Okay. Mavigil Vlog. Okay, nga taga Iligan na siya to nagtrabaho na ron sila sa Cyprus. Mavigil Vlog. Again, thank you so much. I Need You nga naakaroon sa Cyprus. Another shout out, mega shout out kay TCA Canastra. Hi everyone, kalami sa live diha. Oy, murag live before lang. Life was too simple and contented. Karon prutas unya doyan kaon prutas unya doyan makalingaw kayo mo tan-awon, makawala og stress. Keep safe always and God bless. God bless everyone. Regards to Helen, Florame, and Mayor. Okay, thank you so much, Ma'am TCA Canastra. Another shout out, mega shout out kay Jenny Rose Almacin. Okay, niingon si Jaga makakatawa pod kog apel sa inyong vlog. Oy, I'm watching here in Kuwait. Okay, mega shout out kay Jenny Rose Almacin from Kuwait. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Job Sky TV. Okay, salamat Job Sky TV. Ingon dito ha, pante na General Jud ang bida watching from Hong Kong. Okay, mega shout out Job Sky TV from Hong Kong. Another shout out, mega shout out kay Plant Tribe Divas. Okay, thank you so much sa kanang pagtanaw.
Plan 5 Divas nga sa makalingaw sa ninyo tanawon nagmeeting sa ilam sa nangka. Okay, daghang kanong salamat Plan 5 Divas. Another shout out again, Beethoven Joseph. Thank you, John, sa always shout out. Okay, welcome. You're always welcome. Ma'am Neng Nerosa sa account ni Beethoven Joseph nga sa iyang piracy account. Another shout out, mega shout out, Ma'am Clara Clemaco. Okay, dagang sa kanyang salamat, Ma'am Clara Clemaco. Sa kanunay na pagtanong sa mga video. Okay, manan John o kaon John. Ako, ani mo buyag John. Oy, dili ka hangakon John. Maridus gamay John kay ang HB. Joke na John ha. Okay, no problem ma'am. Tinod bitaw po darang hangak ka na gadon ka John. Wala ka gamay. Okay, salamat ma'am. Clara claim ako. Okay. Another shout out, mega shout out kay Bulanon Waray family. Oh, you're combining Bulanon and Waray family. Thank you so much for watching Bulanon Waray family. Thank you sa pag-shout out, Junjun. Keep safe always. Okay, you're always welcome. Bulanon Waray family. Daghang salamat sa pag-shout out sa mga video. Again, another shout out. Mega love shout out from Lolo Kikoy to Ana Lemolar. Okay, nagkasalamat Ma'am Ana Lemolar. Kaya bisita na po siya. You're always bisita sa atong mga video, Ma'am Ana Lemolar. Panghatag mo buongon, sir. Oy, hey, lamiya na. Wala na dyan may kakaon buongon baso. Waday buongon des quiet, ma'am. Oh, quiet ba to ka? Oh yes, daghang salamat Ma'am Ana Lemolar. Kinasing-kasing nga. Regards ni Lolo Kikoy. Thank you so much Ma'am Ana Lemolar. Another shout out Ma'am. Mega shout out kay Amay Bisaya Official. Okay, thank you so much Amay Bisaya Official. Shout out ko please, taga Carmen Bohol ko pero na ako sa Riyadh, Saudi Arabia. Shout out ko please. Okay, mega shout out kay Amay Bisaya Official nga taga Carmen Bohol. O niya nakakaroon siya presently at Riyadh, Saudi Arabia. Okay, you're always shout out na. Thank you so much again, Amay Bisaya Official. Another shout out, mega shout out kay Sabina. Mega shout out kay Teacher Sabina. Okay, ang among kidaan nga na-monetize na po na kidahan channel. Okay, please visit the YouTube channel of Teacher Sabina. Wow, thank you dun sa shout out. Yes, you're always welcome, Ate Benben. And please visit the YouTube channel of Teacher Sabina kay dunay mga content nila nga pang-educational content nila sa mga grade 3 and grade 4. Gamit ron sa online class. Okay, so duawa ang balay ni Teacher Sabina. Dikiti Ospintali. Yes, thank you so much, Teacher Sabina. Another shout out again, I need you para mo dyan po makalingaw. Salamat kay makalingaw dyan in taon. Another shout out again, Bolano Walay family. Hello John. Ni nakasalot general. Wa pa ko kitag general. Another shout out again, Ma'am Ana Lemolar. Na miss na mo si Lolo Kicks. Sir, ha. Busy mas Lolo Kicks og pang kaan to apa yung taon to sila. Lato mo ko ng ilaha. Da kaneng dali nag-abot ni gabi busy man si Lolo Kicks og ML. So, gabi so may ka-vlog kay niadto ko sa plaza gabi kay kanang nag-final sila pagpahiluna sa mga decoration para sa Belen contest nga province-wide contest na sa usa sa niapil ang municipality of Alicia sa ang vlog upload so i-upload it so and ang iwat naman po ang formal opening ugma karon makasa ang clip ra ang video na sa katong
final ko anila sa ang opening po ugma. So maybe kanang doon ako'y kanang live streaming siguro ugma. Basin sa mag-vlog ko. Before siguro ko mag-vlog, before siguro ko mag-live streaming, mag-vlog sa kuna. Sana na si Lolo Kikoy tomorrow because daghang nakita ni Lolo Kikoy. Kaya gimingaw na sila ni Lolo Kicks. Kaya hanggang po yung anda ni Igsoon ni Lolo Kicks. Manghod ni Lolo Kicks. Yeah. Pag umangko ni Lolo Kicks niya, si Aupod, ini sila na mga siyaw ni sila mga bata, kana bright na igo maka. Okay, another shout out mga kasanjans. Anak ko na bit. Mega shout out kay Easy4TV. Okay, call banding mo. Okay, thank you so much. Easy4TV sa pagduaw sa itong balay at itong bisitahon after this. Okay, dengan salamat Easy4TV. Okay, another shout out. Mega shout out kay Simply Girl Vlog. Mega shout out kay Simply Girl Vlog. G-U-R-L Girl. I don't know how to pronounce. Basta kay girl. Another shout out Simply Girl Vlog. Thank you so much for watching our video. And ingat sila, hello Junjun TV na anak ko sa imuhang bahay. Baligi ako abay bisita. Well, I visited already your bahay and pinintalan ko na. Ako pa ng pakapinan. Okay, don't you worry. Again, another shout out TCA Canasta. Okay, mega shout out Ma'am TCA Canasta. Naman dahil mo tindahan dyan asa na dapit. Lingaw kaayo ko sa imong vlog. Pa-shout out please Jun. Hagunos family at Pinidas family of Davao City. Sa big screen yun na sila mag-watch, magduro og katawa. And of course, kami po shout out not keeping us here. Thank you for another enjoyable upload. God bless. Okay, daghan sa kaadong salamat. Daghan kaadong salamat, Ma'am TC Canasta. And of course, mega shout out sa mga Hagunos family and Pinidas family of Davao City. And of course, sa imong pamilya nga nagduro-duro og katawa samtang nagtan-aw sa big screen. Okay. Yeah. Naana na miss big screen ni Lolo Kiko yung ni Flora May. Thank you so much, Ma'am TCA Canasta. Daghan kadong salamat and basta kay daghan kadong salamat og manginaot ko nga sa kanunay maga subaybay og maga tan-aw og nalingaw mo sana, nalingaw mo kanunay sa itong mga video. And of course, i-promote po nagahang mga yara ay thank you so much. And of course, ako pong i-promote ang mga YouTube channel sa kanang ato ang mga amigos o amigas. Okay? Mega shout out and please visit the following YouTube channel. Orang-orang mega shout out sa YouTube channel ni Robby Simagala. Okay. And then shout out bisitahan usab ang YouTube channel ni Juice Back Moto Vlog. Sa YouTube channel ni Julius TV J Bakol po YouTube channel. Sa YouTube channel ni Mark Golosinda. Sa YouTube channel ni Manang Helen. Sa YouTube channel ni Flora Miboholana, of course. Sa YouTube channel ni Terry Bors. Sa YouTube channel ni Flor de Lisa Bors. Sa YouTube channel ni Flor de Lisa Burato na rin siya. YouTube channel ni Flor de Lisa Burato. And of course, sa YouTube channel ni Rosalie Mayura. And of course, the What's With Up naman ni. Oh yes.
Dwight Nokalan. Okay, please visit the YouTube channel also of Angel Man. Kay kuan pod kay Melvin TV. Okay, the YouTube channel of Michael Bersano. And of course, please visit the YouTube channel of Nina Olaibar, my instant. Okay. And of course, please visit also the YouTube channel of Nigel Boholano. Ni Boholana on the go. Ni Angelic Boholana Vlogger. Ni Jubilats Music. Ni Ninyo Haramilyo YouTube channel. And ay usa nga nakalipat ko rin po sa and of course please and of course sige mag-shout out sa ni Hong Hong na si ikaw sige mag-shout out dali na Mega shout out kay Rafael Amora Kinlog. Kay Hana Amora. Kung sa'yo tinunod mong Hana? And of course, sige. I-promote mong channel. Please, kanang subscribe na YouTube channel sa kanay nilang tulo. Hana and Two Brothers YouTube channel pa ba ito? Hindi na pa ito si ano sa to? Okay. Mega shout out and please visit the YouTube channel kay Bibi pa nilang channel. Ilan ang channel kanina yung bata ng makulit na? Channel lang nila ni Rafael Kinlog. Hana and Two Brothers Kinlog and Gian YouTube channel. Okay. Baby pa na ilang channel and bleed pod na nga ihag gakto pagpintala nilang balay. Okay. Anang ay mga baby. Liwat pa nila nga baby. And of course, sige mag-shout out sa mga isan nga tuas Manila o sa mga igagaw nga si Mama Willie Garcia kay Let Garcia Mercurio o ni Anan Garcia Kulapa. Okay, mega shout out din so o ang mga igagaw nga tuas sa Manila nga sila makasayla sa mga Bacolpo family. Okay, ni Danica. Okay, Danica ni Renato. Kanong ha? Si Julius naasa Kadadanaw. Okay. May shout out kay Yayadab. Okay. Kanang may shout out ni Magsorban nga pa sinabangga si Sinon. Okay. And of course, may shout out kay kanang may mga ay Junior mo na kang niparuka ka pareha mo na ito. Mega shout out kay Roger Amora Kinlog Junior nga tuara. Inahay. Do. Hi. O kang i-shout out po ang ilang papanganak barko karon si Roger Kinlog Senior. Okay nga na sa barko. Sana and of course, kita mo patawanaw na shout out. Nalagi ko sa nagpa-shout out sa barko. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Juju's TV. And click the notification bell para updated mo sa atong latest nga video nga i-upload. O palihog kong tapang tanawa, itaw ko na itong mga pahinomdom. Araw doon na ito yung mga grasya nga moabot. Amen! O, salamat mga ka-Diyos. Huwag mo na lang ko. Ang Diyos, ang Ginoo nga naot ang mga kanunay kanato o magahatag sa mga grasya o magagabay ka nato sa tanan natong desisyon sa itong kinabuhay. O may harang. Goodbye and good luck mga ka-Diyos. Bye-bye. Good evening.